Hi guys! Good morning! May favor po sana ako sa inyo eh. Follow naman oh. And pa-subscribe. Pa-click na rin ng bell. Caldereta. Tingasin pa. Wala nang patis pa na. Sabi ng Ngalpi, huwag kang bumili ng patis. Kaya mo si Papa na. Wala na matiblayan sa presyo. Ganun din yun, asin din. Sarap din yun. Wow! Yummy! Yan si Master. Sarap magluto.